Hello mga ka-emerald! Happy Thursday! Friday na bukas, yes. Pwede na magwalwal. Charot lang. So ayan, ang aga-aga nakapaglaban na agad si Inday. At ilang minutes lang matutuyo na yan. Kasi nga, tingnan naman yung hangin. Legit. Binabad ko yan yesterday. And then ayan, snack tayo. Pesto bread with tuna and coffee emerald. Ayan, maaga kami laging kumain. So, mga 2 p.m. pa lang, meryenda time na kami. So, naisipan ko magluto ng pesto pasta. So, meron ako ditong homemade pesto. So, sobrang dali niya lang gawin. Share ko sa inyo yung recipe soon. Ayan siya, bonggang-bonggang. Maraming olive oil. Nagdagan pa natin dyan. Mahilig kami sa pesto, kami family. Pati yung mga anak ko. And then, the parmesan. Ayan, and then mix mo lang siya. Super easy. Nilagyan ko lang din to ng tuna. Ay, ang anak ko ay gusto pasta lang. Walang kahit ano. Yan, we're ready to eat merienda. And then, syempre, sa in-between sa araw ko, ay mapadede mo. So, padede lang si baby, breastfeed, and then sleep lang. Sleep galore buong araw. Ganyan lang siya. At ito naman si Habi, may bago na naman dumating na Shopee. Ang bongga, diba? Ganda tignan. Ganyan pala yan. Happy naman ng may SS. Ayan, nilagay niya rin yung extension. At, ang tsaka, ayusin mo yan. Charot. Ayan, so, after work, lalabas kami. Walking with the kids. At medyo nagpipili kami ni Mister, kaya magja-jogging kami today. Oy, sweet. Date. Kala mo talaga, mapagpanggap. La. Charot. So, ayan na si Ate Hailey, ang aking pangalawa. Andiyan na siya sa kanyang destination, ang park. Bonggang-bongga. And then, ayan, stroll lang kami. Si Hera ay nasa stroller, ang aking bunsoy with her ate. At after few moments later, tcharing, tulog na siya. Say hello mga ka-emerald. Ayan, with Mr. Ay, pa-bebe, pa-cute. Porkipanga si Mr. Ayan, ito nga pala yung store dito sa condo. Ayan, may bakery, may mini mart, may mini palengke, and taray, maulaling. Feeling pumayat, isang beses lang tumakbo. Charot.